totoo ng asawa, ating kapatid, Sister Jane. babasahin ko na lamang po. At ito po ay isinid niya sa akin kahapon pa po pala ito habang ako po na na re-review ng aking mga ipapaawit sa araw na ito. Sabi niya sa akin ka, kanina, nabasa mo na ba yung patotoo ko? Sabi ko, bakit? May sinet ka ba? May sinet po pala siya ka, sa akin kahapon. Hindi ko naman binasa. Kaya sabi ko, sa, sa sunod na Sunday na lang yan, <laughs> baka marami po kasing magpapatoo at meron din mag-ahandog-awit. Sabi ko, ah, tatansyayin ko na lang yung oras ko. Tapos sabi naman po niya sa akin, eh ano, mansari po ng ano, mansari ko ngayon. Nung buwan kasi ng August 30, na-baptize na po ang ating kapatid, Sister Jane. Kung kaya sabi niya, gusto ko magpatuto ngayon, kaya basahin mo, sabi niya. Kaya nais ko pong basahin ang ng ating kapatid. Sabi po rito, Mapag mapagpalang araw po sa lahat, bago po ako magsimula, gusto ko po na batiin ang aking sarili na happy month sa pagiging kristyano. Gusto kong magpasalamat sa Panginoon na ako po'y dinala sa dakong ito at lubusan po Ako'ng nakakakilala sa ating Panginoon. Dati po sinasabi sa akin ni Brother Ninoy na mahirap maging Kristiyano. Hindi po ako naniwala kasi po sa Katoliko, magsimba ka lang every Sunday at sundin mo yung sampung utos, okay na, ligtas ka na. Yan po ang sabi dito. At sa heaven na ang derecho mo. Pero sa pagiging Kristiyano Pero sa pagiging Kristiyano po ay dala mo ang pangalan ni Kristo. Kaya sabi po ng aking, ating apostol nung hindi, na hindi madali, kailangan po ng pagtitiis, pagpapakumbaba, pagtitimpi. Kaya, kaya po nung unang araw pa lang na ako po ay nabautismuhan, may pagsubok na agad. Nagkasurais po ako at sobra po ako. Namamagay yung mata ko, sabi pa nga ni Brother Ninoy, sa Sunday, wala na yan. Then the next day po, namula, mapula, mapula-pula na lang yung kabilang mata. At yung kabilang mata naman ang may, nagkaroon ng sore eyes. Dumating po yung Sunday, andun po yung dilema kung mag, magsisimba ba ako or, or hindi. Pero sa puso ko, gusto ko magsimba. Kaso ang isip ko pa ay baka makahawa ako makahawa po ako, na, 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 nakakahiya naman po. Pero sabi naman po sa akin ni Brother Ninoy, na mag-sunglass na lang kami. Dahil anong araw na po yun na nagsimba kami, nagkaroon po ako ng sore eyes din. Mag, dalawang mata po yun. Kaya talagang, nung umatin po kami, parehas po kami nasa baba, parehas po kami may sunglass. Kaya, sabi, sabi dito, kaya po nung Nung araw, ito. Nung araw na po yun, nasa baba na lang kami. Kaya po, kung may nahawa po kami nung araw na yun, pasensya na po. Kung iisipin po, napakaliit na bagay lang yun. Pero para sa akin, na, na bagong bautismo, napakalaking tagumpay na yun. Hindi ako nagpatalo sa sakit para lumiban sa gawain. At naisip ko po kung maari ay mga emergency na lamang na pangyayari na pwedeng maging dahilan na hindi siya makadalo sa gawain. Alam ko po na marami pa kaming pagsubok, na pagdadaanan, pero mas alam ko po na mas malaki si Lord sa buhay namin. Amen. Yes. Kaya, kaya walang pagsubok na hindi namin kaya. Dati po, pag problema kami ni Brother Ninoy, ako po yung lugmok na lugmok. Na, pero parang ako daw po, parang okay lang sa akin. Nung wala siya, na parang sinabi, niya rito mga kapatid na parang wala daw po akong pakialam. Pero ngayon po na, na realize ko na kaya pala ganun, nak ganun daw po ako, humarap sa problema, kasi kasama ko daw po si Lord at pina pasakanya ko lang daw po ang lahat. Kaya hiningi ko pa rin po ang mga dasal ninyo para sa akin, para sa patuloy kong paglago sa pananampalataya. Maraming salamat po at pagpalain po tayo ng lahat. Pagpalain, pagpalain po tayo ng ating Panginoon. At yun po ang patuto ng ating kapatid. Hallelujah. Salamat sa ating kapatid, sa kanyang patotoo. At parahil ako po yung nagbasa, ako po yung naging emosyonal sa patotoo ng ating kapatid. Uh, okay. At sa oras.